Guys, kumusta kayong lahat guys? So for this video guys, magluto tayo ng tinulang isda with iba or kamyas. Ayan, nandito. So yung ingredients natin is sibuyas dahunan, tapos itong kamyas at saka meron ang iba. Ayan, so ito yung fish na binili ko. So ayan, so tapos na akong magpabukal or magpakulo ng tubig, no. Ito na yun guys. Ito na. Ayan. Dito po tayo sa ating organic na lutuan. So ngayon is mag-prepare muna tayo sa isda. Kailangan hugasan natin at saka i-clean natin yung isda guys, no. So ilagay muna natin itong kamera dito. Ayan. So ngayon is ilagay natin yung isda. Ito na yung sibuyas dahunan na nabili ko. Ayan. So ito yung ilagay natin. Tapos mag-harvest tayo mamaya ng ito yung kamyas guys, oh. Ito yung kamyas na na-harvest ko. Yan. Kamyas or iba. Yan, o. Yan. So, ito yung ilagay natin sa tinula. Yan. So, ito na yung isda or fish na nabili ko. Yan. Kailangan po talaga na kunin natin yung mga himbis at saka yung laman loob ng isda, no? Very fresh po talaga. Kakabili ko lang nito. So yung kilo po nito is tag 220 pesos dito sa amin. Dito sa Cebu. Fresh na fresh po ito. Galing po ito ng Medellin. Medellin, Cebu. Ayan, shout out sa mga taga Medellin, no? Kunin natin yung hasang. Ayan. So, ito yung hasang guys, no? Yan o, yung hasang. So, kailangan talaga na i-clean natin yung isda. Ayan. Ayan o. Laki ng isda. Parang kumukulo na yung tubig natin doon. Fish po talaga. Ito na guys. You know, meron pa siyang nakain. So yung nakain niya is uwang. Ayan. Dito sa amin guys, sa Cebu, pag pumunta kayo dito, palagi talaga kayong makakain ng mga isda. Kasi yung Cebu po talaga is isla lang, tabilan po ng dagat. So, pag kayong pupunta dito, marami po talaga nagtitinda ng mga isda. Kagaya nito, fresh na fresh po talaga. Ayan. Hugasan na natin. Hawa dia, toy.
morning. Ayan guys. So ready na yung isda natin. So ngayon is kuha tayo ng yung sili espada, yung tinatanim ko dito sa gilid. Kasi yun po yung isa sa ating mga ingredients. Yung sili espada. Yan guys, andito lang. Oh. Yan. Nag-harvest tayo, no? Ito. Isa. Dalawa. Tsaka tatlo. Ito. 4 lang. Yan. Yan, no? Wow. Fresh na fresh po talaga, no? Very organic. Kasi nasa likod lang ng bahay ni Tatay Andres yung sili espada. So ngayon, mag-prepare na tayo sa ating mga ingredients. Yung ingredients natin is itong sili, tapos kamyas. Ayan. Kamyas, oh. Yan po yung kamyas. Tapos dahonan. Ayan. So, unahin natin yung kamyas. Linisan muna natin yung kamyas. No? Ayan. Ganito lang. Ayan. Very fresh po talaga yung kamyas. Kasi, sa amin ko ito na-harvest dun sa Katmo. Hiwain natin ng ganito. Half. Yan. Yan po yung kamyas. Yan. So, next is itong sili espada. Yan. So next guys is itong sibuyas dahonan. Yan. Sibuyas dahonan. Kailangan ikat natin. Ikatin natin to. Yan. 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 Yan po yung ingredients natin. So, ayan guys, ready na yung ating mga ingredients. Nandito na. So, parang kumukulo na yung ating pinabukalan na tubig, no? Or yung pinakuluan na tubig. Tingnan natin guys. I-check natin. Wow, kumukulo na. Ayan. So, ayan guys. First is ilunod na natin yun or ilagay na natin yung ating isda sa sabaw na pinakuluan. Ayan. Ganyan lang guys, magtinula, no? Very organic po talaga. Wow. Ayan, no? So, takpan muna natin. Tapos niyan, is ilagay natin yung ating mga ingredients. So, ayan guys, ilagay na natin yung ingredients natin. Unahin natin yung mga kamyas. No? Ito kamyas na to. Ayan. Very fresh na kamyas. Ayan. Wow. Tapos itong sibuyas dahonan. Lagay natin yung sibuyas dahonan. So last one is yung sili espada natin. Ayan. O ayan guys, pag kumukulo na yan, i-update ko kayo. Ayan o. Ayan guys, so ito na. Parang kumukulo na talaga, no? Ayan, so ito na yung tinula na isda with kamyas by Tips Miu. Ayan guys.
Wow, so tikman na natin kasi tapos ko na po itong natimplahan. Ayan o, saktong-sakto po talaga, lutong-luto po talaga. So, tikman na natin guys. Wow, tinulang isda with kamyas or iba. Kasi yung iba guys, or tawagin sa amin is, ang tawag sa kamyas or tawag sa amin is iba po talaga. So, ang iba, parang kamyas ata yun, ang iba. Dito sa Cebu, yung, ito guys, ito yung iba. Yan o, yung nilagay ko. Ayan, so tikman na natin. Ayan, wow, parang nagutom na ako. No? Ang sabaw lang po talaga kasi yung, ang lasa ng sabaw talaga is maasim kasi merong kamyas or iba. Sarap. Perfect po talaga guys. So maraming salamat sa panonood at saka maraming salamat sa nagsuporta at saka nag-subscribe, follow sa aking Facebook page. Maraming salamat guys. Thank you for watching. Keep safe always po. And God bless. For more videos, check on my YouTube channel. Bye bye. Thank you guys. Paalam. Have a nice day po.